Good day, everyone. Greetings of peace and love. Your Mom MJ here. I hope you're all doing good despite all the battles that we've been facing in life, despite the situations that we have. Sana ay okay lang, ayos pa rin ang bawat isa sa atin. Sana ay nananatili pa rin nagniningas ang alab ng damdamin ng bawat isa sa atin. Kahit anong pinagdadaanan natin araw-araw, sana ay meron pa rin tayong lakas ng loob na ngitian ang sinuman kahit meron tayong iba't ibang pinagdaraanan. Okay, so ngayon ay we are going to discuss the first topic of our subject. Tatalakayin natin ang tungkol sa human development. Lahat ng may kinalaman sa human development, pag-uusapan natin sa kabanatang ito. Okay? So please, sana ay pagpatuloy ninyo ang panunood sa pre-recorded na video ito upang kahit papaano ay maintindihan natin kung ano ba ang tinatawag na human development. Okay, so to start discussing this topic, I would like to read first a saying from Ashley Montagu, which is, by virtue of being born to humanity, every human being has a right to the development and fulfillment of his potentialities as a human being. Ang ibig nitong sabihin, lahat tayo ay mayroong karapatang mag-develop yung pagiging ganap na tao natin. Physically, mentally, emotionally, socially, buo. Hindi mo pwedeng sabihin, hindi mo pwedeng pigilan ang pag-evolve o pag-develop ng isang tao. Hindi mo pwedeng sabihin sa isang bata na tama na, dyan ka lang. Hindi ka pwedeng lumaki, hindi ka pwedeng lumabas sa comfort zone mo, dapat dyan ka lang. Stay ka lang sa pagiging bata. No, hindi pwede yun. Kasi lahat tayo, every human being, ay mayroong karapatan na mag-develop. Hindi natin kontrolado ang development. Sabi ko nga, we cannot control the development of a child. Hindi natin pwedeng idikta sa isang bata na eto ka lang, sa stage ka lang na ito. Dito ka lang, huwag ka nang maging teenager, huwag ka nang maging adult, huwag ka nang maging matanda. Dapat baby ka lang. So, ay hindi pwede yun. Kasi in reality, parang this is a destiny of a man. Parang this is our destiny that after being born to humanity, we always have the right, we already have the right to the development and fulfillment of whatever potentialities of us as human being. Nakukuha ninyo? In short, ang bawat taong ipinapanganak ay mayroong karapatang mag-develop. Pigilan mo man yan, kahit anong gawin mo, magdi-develop at magdi-develop ang isang tao habang siya ay nabubuhay. So, ang saying na ito from Ashley Montagu ay isang summary ng kung ano ba ang human development. I hope you understand. And now, we are going to discuss about the human development, its meaning, concepts, and approaches. So this is the first topic of this subject. Pag-uusapan natin kung ano ang kahulugan, ano-ano ang mga konseptong may kinalaman sa human development, and also its approaches. Before discussing human development, banggitin ko lang itong binanggit ni William Shakespeare. Sabi niya, all the world's a stage, and all the men and women merely players. They have their exits and entrances, and one man in his time plays many parts. Ano kayang ibig sabihin nito? Okay? So, para kay William Shakespeare, inihambing niya ang mundo natin bilang isang entablado, isang stage, isang tanghalan. So, para sa kanya, tayo ay nasa tanghalan. Yung mundo natin, inihambing niya yung mundo natin mismo sa isang tanghalan, sa isang entablado. At tayo,
every man and every woman, lahat tayo, mga ano lang tayo, we are merely players, mga tagaganap, mga aktor ng sarili nating tanghalan, ng sarili nating entablado. Magkakapareho man tayo ng stage na pinagdaraanan, pero magkakaiba tayo ng paraan ng pagpasok at ng paglabas sa stage na yan. At bawat isa sa atin ay merong kanya-kanyang papel na ginagampanan. Meron tayong iba't ibang bahagi na ginagampanan. Halimbawa, sa lipunang kinabibilangan natin o halimbawa, sa community natin. So, yung community na yun yung world, yun yung ano natin, yung stage, yung tanghalan natin. Tayo yung gumaganap mismo sa kwento ng ating buhay, sa bawat kabanata ng buhay natin. Nandun tayo sa stage, sa community natin, meron tayong kanya-kanyang roles, meron tayong kanya-kanyang parts, meron tayong kanya-kanyang bahagi na ginagampanan sa community natin na yan. Ano ba? Halimbawa, mga kabataan, okay? Ano ba ang role mo dyan sa community na kinabibilangan mo? Okay? So, parang ganun yung binanggit ni William Shakespeare. Inihambing niya ang mundo natin sa isang tanghalan. Halimbawa, magsasagawa ka ng isang dula, diba? Saan ba itinatanghal ang dula? Sa stage. Ang mga nagsisiganap sa dula ay merong kanya-kanyang roles. Halimbawa, merong gumaganap na tatay, merong gumaganap na nanay, merong ate, kuya, bunso, ganun. Nagpe-perform sila sa stage. So, parang ganun din yung parang ganun din yung pinagkomperan nilarawan ni William Shakespeare na tayo, ang mundo natin ay parang tanghalan, parang entablado. Lahat tayo, bawat isa sa atin, ang mga nagsisiganap, meron tayong kanya-kanyang paraan ng pagpasok sa pahinang yan ng buhay natin, sa stage na yan ng buhay natin, at bawat isa sa atin ay merong kanya-kanyang papel na ginagampanan. Okay, so ano kaya ang kinalaman nito sa human development? So malalaman natin yan kapag mapag-uusapan na natin kung ano ba ang tinatawag nating human development. Question is, what is human development? Human development is the pattern of movement or change that begins at conception and continues through the lifespan. Development includes growth and decline. This means that development can be positive or negative. So this definition ay nagmula kay Santrock noong taong 2002. So what is human development nga ba? Okay, so gaya ng sinabi rito sa definition na ito raw ay the pattern of movement or change. Ibig sabihin, ito yung pagbabagong nagaganap sa isang tao simula noong siya ipanganak hanggang sa kanyang pagtanda. So yung mga pagbabagong yun na nagsisimula mula noong siya ay nasa loob ng sinapupunan ng isang nanay, hanggang sa siya ay may panganak, hanggang sa nadaragdagan ang kanyang edad every year, hanggang sa tumanda na siya, lahat ng mga nagaganap na pagbabago sa kanya sa span na yun ay tinatawag na human development. Yun yung nagaganap na pagbabago sa atin. Nagsimula nung tayo ay nasa loob ng sinapupunan ng ating mga nanay hanggang sa tayo ay mailabas, lumaki tayo hanggang sa ngayon na, lahat ng pagbabagong yun, tinatawag nating human development. Ganun lang yun kasimple. Kapag itatanong sa inyo, ano ba ang human development? Ang human development ay yung pagbabagong naganap sa atin, nangyari sa atin at patuloy na nagaganap simula nung tayo ay panganak hanggang ngayon. Hindi nangangahulugan kasi na, halimbawa, ako, yung sinasabi nila na kapag mamayan pag-usapan natin tungkol sa two approaches to human development, yung tinatawag nating traditional and the lifespan approach, kung anong pagkakaiba ng dalawang yun. Lahat ng yun ay tungkol sa human development. So basta kapag ganun ang itatanong sa inyo, o
So, yun ang question, what is human development? Yun yung pagbabagong nagaganap sa atin mula nung tayo ipanganak hanggang sa tayo ay tumanda at patuloy na nagaganap sa atin. Human development. So, sana ay naintindihan ninyo. To illustrate more the definition of human development, we have an illustration here. Kung napapansin ninyo, okay, merong baby dito. Tapos, lumaki siya, kaya na niyang umupo. Tapos, nakakatayo na siya. Okay, pumapasok na sa school, nag-aaral na sa elementary, graduate ng elementary, nag-aaral ng high school, nag-aaral ng college, hanggang sa graduate ng college, nagkaroon na siya ng trabaho. Okay, so yung mga pagbabagong yan, mga pagbabagong naganap mula sa baby hanggang sa isang adult, lahat na yun ay tinatawag nating human development. Okay, nakuha? So, yun, yung ilustrasyon tungkol sa human development. I hope naintindihan ninyo. Let's proceed to the major principles of human development. First one is, development is relatively orderly. Ano bang ibig sabihin nito? So, ang development din ay merong sinusundan na pattern. Sabi nga kanina sa definition ng human development, it is a pattern of movement. So, ang development daw is relatively orderly. Meron tayong dalawang klase dito sa part na ito. Meron tayong tinatawag na proximo-distal pattern at meron din tayong tinatawag na cephalocaudal pattern. Ano ba yung tinatawag nating proximo-distal pattern? Ang proximo-distal pattern, ito yung pagbabago o yung development na nagsisimula from top to down. Halimbawa sa isang bata, mas naunang naging malakas yung kanyang mga paa, yung kanyang jidapan na. Kung alam nyo yung talampakan, yung paa, ganun, mas naunang nag-develop yung mind, mas naunang naging malakas yung muscle. So, ang tawag doon ay proximo-distal pattern. Kapag cephalocaudal pattern naman, mas naunang nag-develop yung kanyang mga upper parts. Halimbawa, yung kanyang head, lumaki, yung kanyang shoulder, naging wide, bago doon sa from ano naman ito, pag cephalocaudal pattern from top to bottom. Kapag proximo-distal, from bottom to top. Okay, so yun yung pagkakaiba ng dalawang yun. So, ang tatandaan nyo lang dito sa development is relatively orderly. Meron ding mga sinusundang pattern yung mga yan. So, meron tayong tinatawag na proximo-distal pattern. Nagsisimula ang development from bottom to top. And then, cephalocaudal pattern naman, nagsisimula ang development from top to bottom. Okay, so I hope you understand. Next, while the pattern of development is likely to be similar, the outcomes of developmental processes and the rate of development are likely to vary among individuals. Anong ibig sabihin nito? Bakit parang nag-contrast? Ang sabi kasi para tayong lahat tayo, pare-pareho tayo ng stage ng pattern of development na pinagdaraanan. Pero bakit ang outcome merong magkakaiba-iba? Okay, so depende kasi yan. So lahat naman tayo, every human being ay dumadaan sa sa pare-parehong stage, okay? Bawat isa sa atin, dumaan tayo sa pare-parehong stage. Dumaan tayo sa stage ng pagiging baby, ng pagiging infant, ng pagiging child, pagiging teenager, hanggang sa adult, ganon. Pero magkakaiba tayo ng paraan. Kaya nga ng sinabi ni William Shakespeare kanina, we are in the same stage, but we have different exits and entrances. Meron tayong kanya-kanyang ginagampanan. Ito ang halimbawa dito. Kung si Nena at si Juan, pareho silang napagdaanan na yung pagiging bata. Pero bakit parang magkaiba sila ng development, ng rate of development? Kasi maaring ito si Nena, mas matured siya kumpara kay Juan. Kasi nga si Nena, kasama niya yung kanyang magulang, hindi kaya natuturuan siya ng maayos.
Dito kasi meron ding influence ng tinatawag nating hereditary or your environment. Depende rin kasi yan kung ano ang kinalakihan ng isang bata. Halimbawa, lumaki siya sa buo ang pamilya. Okay, so maaaring nakukuha niya kung ano yung impact ng pagiging buo ng pamilya sa kanyang development. Either development physically, development emotionally, mentally, ganon. Mas mature siya ng konti kumpara kay ganito. Okay, so ibig sabihin nito, pare-pareho tayo ng stage, pare-pareho ng stage na pinagdaraanan ang bawat every human being, but sometimes we differ when it comes to the rate of development. Kasi we have the so-called hereditary influences or the environmental influences. Kung ikaw ay lumaki sa masayahing pamilya, siguro na-adapt mo rin yun, na-adapt mo yung pagiging masayahin na yun kapag nakikisama ka na sa ibang tao. O hindi naman kung yung isang bata ay lumaki sa isang medyo stricto or conservative family, so nakukuha niya yun, nakakadaragdag din kasi yun, nakaka-affect din kasi yun sa development ng isang bata. Okay, so I hope you understand the explanation about this dito sa part na ito. Okay, let's move on. The next is development takes place gradually. Ano bang ibig sabihin nito? Okay, so dito naman, ang isang bata ay hindi nagiging matanda sa isang magdamag lang. Or yung development ng isang tao hindi nangyayari ng isang oras lang. Development takes time para maging ganap na na-develop, ganap na yung kanyang pagiging, yung kanyang development hindi nagiging ganap sa isang napakaikling oras lang. Ang ibig sabihin ng part na ito, kinakailangan mo ng mahabang panahon para ganap na mag-develop. Okay? Halimbawa, isang bulaklak, hindi naman nagiging bunga agad ng isang magdamag lang. Ang isang butterfly, hindi nagiging butterfly ng isang araw lang. Lahat ng yan mayroong time na ginugugol bago maging ganap na kung ano yung magiging ano yung patutunguhan nila, parang ganon. So, tandaan nyo yun, ang development hindi nangyayari ng isang oras lang. It takes time para ganap na ma-develop. Okay? Okay, next. Development as a process is complex because it is the product of biological, cognitive, and socio-emotional processes. Ano naman ang ibig sabihin nito? Okay, so i-discuss natin ito ng gawin nating simple. Okay, so this part ay mayroong kinalaman din dun sa nabanggit natin kanina na every human being ay dumaraan sa pare-parehong stage but with different rate of development. Kasi nga, either yung isang bata ay naapektuhan ng yung kanyang environment or the hereditary influences. So, parang ganun yung kanina yung natalakay natin kanina. This part naman, we have here the three words. Okay? Biological, cognitive, and socio-emotional processes. When we say biological, these are the changes that happens physically. Okay? Physical na pagbabago naman ito kapag sinabi nating biological processes. It actually involves the individual's physical nature. Just like, for example, our brain. Habang nagdaraan yung panahon, yung brain ng isang bata ay nagigain ng height, ng weight, hindi kaya yung kanyang physical appearance nagbabago, lumalaki siya, ganyan. Okay? And then, these kids will experience hormonal changes when they reach the stage of the period of puberty.
and then their cardiovascular will decline as they approach late adulthood. Merong pagbabago sa kanila physically. Halimbawa, yung sa puberty, di ba? Nagkakaroon ng mga pimples, tinutubuan ng buhok, ganun. Nagkakaroon ng mga bukol sa mga babae, of course, yung paglaki ng, okay, you know what I mean? And then, kapag nagkakaedad na rin, medyo meron na rin nagbabago sa lakas, pangangatawan, ganun. O basta lahat ng physically, everything which involves physical changes, lahat ng yon ay sa biological. Kapag cognitive naman, cognitive processes kasi, it involves the changes in individual's thought. Yung pag-iisip naman yan. Mula sa salitang cognitive. So, lahat ng yan related sa intelligence or the language skills, ganun. May kinalaman sa pag-iisip ng isang tao, ng isang bata, marahil. Okay? So, lahat ng yun ay sa cognitive. Kapag ka socio-emotional processes naman, okay, so it include changes in the individual's relationship with the other people. Socio nga is social, socio-emotional processes. Okay, and this also includes the changes in personality. Halimbawa, okay, kaya ko nasabing ito ay may kinalaman dun sa rate of development kasi hindi naman lahat ng bata pare-pareho ng pinanggalingan. Hindi naman lahat ng bata pare-pareho ng environment or ng background. Okay, so maaaring sa socio-emotional processes, mas mahilig itong si Juan, mas magaling si Juan na makisama sa maraming tao kaysa kay Nena. Kasi si Nena, lumaki sa siya isang tahimik na limitado lamang yung kanyang mga nakikilala. So parang ganun. So lahat ng yun ay merong kinalaman sa development as a process. Okay, kaya tinawag na complex kasi nga itong biological, cognitive, and socio-emotional processes kasi these are intertwined with each other. Magkakaugnay yan sa bawat isa. Basta, ang tatandaan ninyo sa part nito, pag sinabing biological, it involves yung physical changes na nangyayari sa isang tao, sa isang human. Cognitive naman, may kinalaman sa brain, sa pag-iisip yan. And then, kapag socio-emotional processes, this includes the way you treat other people, the way how you, kung paano ka makisama sa ibang tao, and how you handle the treatment or the personality ng mga tao na nakikilala mo. And of course, this includes also your personality as a person. Socio-emotional processes. Okay, so I hope you understand this part. Let's move on again. Okay, now we are going to talk about the two approaches to human development. As what I have said earlier, we have two, the traditional and the lifespan approach. So let's see kung ano bang pagkakaiba ng dalawang approaches na ito. Okay, so we have here the two approaches to human development. We have the traditional approach and the lifespan approach. When we say traditional approach, this is the belief or this is the approach that if you believe that a child will show extensive change from birth to adolescence and then little or no change at adult tapos nag-decline na kapag matanda na, traditional approach yun. Ito yung paniniwala na kapag kabata ka pa lang, marami pang pagbabago na magaganap sa'yo hanggang sa pagiging adolescent mo. Tapos kapag adult ka na, konti na lang yung nagaganap na pagbabago sa'yo. And then kapag matanda ka na, no development at all. Traditional approach yun. Kapag lifespan approach naman, this is when you believe that even in adulthood, meron pa ring nagaganap na developmental changes. Meron pa ring nangyayari sa'yo gaya ng pagbabagong naganap sa'yo when you are still a child. So, lifespan approach yun. In short,
Kapag ka lifespan approach, as long as you are breathing, as long as ikaw ay buhay, meron pa ring nagaganap na pagbabago sa katawan mo. Lifespan approach yun. At yun yung pagkakaiba ng traditional at ng lifespan approach. I hope you understand the difference between these two. Okay, so I will ask you later about this. Okay, next. In order to understand more about the lifespan approach, we have here the different characteristics of its perspective. So we have five characteristics here. The first one is development is lifelong. Ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina. As long as you are breathing, as long as buhay ka, meron pa ring nagbabago sa katawan mo. Hindi ibig sabihin na kapag matanda ka na, nag-stop na yung development sa'yo. No, because development is lifelong. As long as you are living, as long as you are alive, there is always development in you. Okay? So yun. The next one, development is multidimensional. What's the meaning of this? Development consists of biological, cognitive, and socio-emotional dimensions. Ito na yung nag-discuss ko na sa inyo kanina. Multidimensional means it involves three, yung biological, cognitive, and socio-emotional processes. So, when we say biological, it involves the physical changes in our human being, sa atin bilang mga human being. And then cognitive, it involves our brain, our way of thinking, our intelligence, our thoughts, mga ganun. Okay? And then, socio-emotional processes. Kapag ka-socio, from the word social, the way we treat or the way we, kung paano tayo makisama, makihalubilo sa ibang tao. Okay, the third one is development is plastic. Ano bang ibig sabihin nito? Plastic, it does not mean yung nakaugalian nating pagsasabi ng plastic yung ganito, plastic yan. No. Ang ibig sabihin nito, flexible. Development is plastic. Development is yung pagiging flexible nito. So parang may kinalaman pa rin ito dun sa development is lifelong. Kasi nga sabi natin, as long as a person is breathing, meron pa rin development sa kanya. Kasi nga, ang development ay plastic. Development is flexible. Habang, kung ano yung lifespan mo, yung buhay mo habang nabubuhay ka, nandoon pa rin yung development. Okay? Number 4, development is contextual. Ano bang ibig sabihin nito? Kapag sinabing contextual, so individuals are changing beings in changing world. Okay? Yung development natin, nakadepende rin yan sa kung ano yung environment natin. Okay? There are changes in a changing world. May mga pagbabagong nagaganap kasi nga patuloy naman pagbabago-bago ng ano natin. So, nakadepend pa rin yan dun sa environment din natin. Okay? Yung development natin ay nakadepende rin sa mga pagbabagong nagaganap sa paligid natin. Halimbawa, the way we think. Okay, matured na ba? Matured ka na bang mag-isip? Paano ka ba mag-isip? Paano mo ba tignan ang mga bagay-bagay? How will you handle stress? How will you handle your emotions? So, it depends din sa kung ano ang konteksto ng halimbawa ikaw, kung nasanay ka sa kalmadong paligid, kapag may mga bagay na stressful para sa'yo, nagagawa mo lang itong i-handle ng kalmado ka lang din. Okay, so I hope nakukuha niyo yung gusto kong ipaliwanag na ang development ay nakabatay din sa konteksto ng halimbawa yung environment na kinabibilangan mo. Gaya nga ng sinabi ko, kung nasanay ka sa kalmadong pamamaraan, then your development din siguro the way how you handle yourself or the way how you treat people, ganon, ay nadadala mo pa rin yun. Contextual. Okay?
Number 5, development involves growth, maintenance, and regulation. Okay? Ano naman ang ibig sabihin nitong number 5? It involves daw yung growth, maintenance, and regulation. So these three, itong growth, maintenance, and regulations, these are actually the goals of human development. The goals of individuals vary among developmental stages. Developmental stages na yan, di-discuss natin yan later on kapag narating na natin yung topic na yan. For instance, as individuals reach middle and late adulthood, concern with growth gets into the backstage, while maintenance and regulation take the center stage. Ibig sabihin yan, okay? Ang development ay kinabibilangan ng growth. Paglaki, hindi lang yung height, hindi lang yung physically. Growth, yung paglawak ng kaalaman mo, ganyan. Malawak na, marami ka nang nakikilalang tao, ganon. Marami kang natutuhan, marami ka nang naiintindihan, and then, yung marami na rin pagbabago sa katawan mo physically, yun nga yung tinatawag natin kanina, yung tatlo, yung biological, cognitive, and socioemotional. So kapag yun, yung tatlong yun ay nagkaroon ng growth, of course, meron tayong tinatawag na maintenance. Paano mo ba i-maintain yung ganyang growth para mas maging ano pa siya, mag-continue, magpatuloy yung development. And then, yung regulation din. So, lahat ng yung tatlong yan, magkakaugnay yung tatlong yan. These are the three goals of human development. Okay? So, these are the characteristics of lifespan perspective. I hope naintindihan ninyo ang bawat isa. So, this will be the last part of this module. The following are the principles of child and learning practice, which are the basis of developmentally appropriate practice, or the DAP, in early childhood program for children from birth through age 8, which were stated in the position paper of the National Association for the Education of Young Children in 2009. They affirm the principles of human development and characteristics of lifespan development approach that we have just discussed, and these principles are the following. The first principle: all domains of development and learning, physical, social, and emotional, and cognitive, are important. They are closely interrelated. Children's development and learning in one domain influence and are influenced by what takes place in other domains. So what's the meaning of this? So every domains of development and learning, either physical, social, and emotional, and cognitive, these are closely interrelated with each other. Kapag merong physical change or physical development, meron ding other changes or development from this from the different domains, which either in social, emotional, cognitive, okay, just like that. Okay, so this is the first principle. The next principle: many aspects of children's learning and development follow well-documented sequences with later abilities, skills, and knowledge building on those already acquired. So alam niyo ang development ng tao, napaka-ano yan, organisadong parang sistema din ng pagbabago ng development ng iba't ibang nangyayaring pag-unlad ng ating katawan, ng pagiging natin, ng human natin. Meron ding sinusundan na pattern, kasi sabi nga kanina, ang human development ay isang pattern or movement ng mga pagbabago. Okay, so merong sinusundan mula sa pagkakabuo ng isang baby hanggang sa siya ay lumaki sa loob ng sinapupunan ng isang nanay,
hanggang siya sa panganak, lumaki, okay? Every year, nadadagdagan ang kanyang edad at every year din nadadagdagan ng development. Nagkakaroon ng development sa kanyang katawan hanggang sa every now and then nag-gain siya ng kanyang, nag-acquire siya ng abilities, ng skills hanggang sa fully ma-develop siya, and then patuloy nang magkakaroon ng hindi man as in parang yung fully, pero meron pa ring pagbabago sa kanya as long as siya ay nabubuhay. Okay? Next principle, development and learning proceed at varying rates from child to child, as well as at uneven rates across different areas of a child's individual functioning. Ano naman ang ibig sabihin nito? The development and learning proceed at varying rates from a child to a child. So ito yung sinasabi ko sa inyo, nasabi ko na sa inyo na every child undergo the same stages. Lahat tayo, we have we experience the same stages but with different rates, or gaya nga gaya halimbawa, si Juan, si Nena, lahat naman sila pare-parehong stage ang pinagdaanan nila, but magkakaiba lang sila ng rate ng development. Halimbawa, si Juan ay mas sociable, si Nena naman ay mas matured mag-isip, parang ganun. So, same development stages, but with different or with varying rates of development. Okay. Next principle, development and learning result from a dynamic and continuous interaction of biological maturation and experience. Okay. Parang pagsasanib naman ito ng biological maturation and experience. Kapag sinabing biological maturation, this involves the physical maturity, yung pagmamature ng katawan mo. Yung halimbawa paglaki ng katawan, paghaba ng buhok, pagtaas ng height, yung everything which involves physical aspects, and then your experiences in life. So, nagkakaroon ng interaction yan, at then, nagre-result yan ng development. Okay? So, yun. Dynamic and continuous. Dynamic, merong pagbabago-bago, pero patuloy na interaction ng biological and then yung experience ninyo. Your experience, it also involves your experience in your environment, just like for example the community where you belong. Okay, so what are your experiences in that community? Is there a relation between your experience and your biological maturation? Yes, because there is a dynamic and continuous interaction of these two, and this is one of the principles of yung child and learning. Early experiences have profound effects, both cumulative and delayed, on a child's development and learning, and optimal periods exist for certain types of development and learning to occur. Okay. Early experiences have profound effects, both cumulative and or delayed. Next principle, development proceeds towards greater complexity, self-regulation, and symbolic or representational capacities. Children develop best when they have secure, consistent relationships with responsive adults and opportunities for positive relationships with peers. Usually, ang isang bata mas natututo kapag alam mo yun, yung binibigyan pansin talaga siya ng isang ahead sa kanya or ng isang adult, yung parang yung every child kasi 'di ba, merong natural yung pagiging curiosity, yung laging curious ng mga bata sa mga bagay-bagay. And if may mga ganyang bata,
dapat tayo bilang mga adult, lalo na kay mga teachers, always remember this. Ang curiosity kasi ng bata, kailangan kailangan pagtuunan ng pansin. Dapat meron ka agad dyan, meron kang sagot. Kung meron silang tanong, explain mo ng mabuti. Halimbawa, kung ang tanong, bakit bakit ang ibon merong pakpak? O halimbawa, pag may mga ganyang tanong, di ba? Usually, may mga ganyan talagang batang mga ganyan ang tanong. Okay, so ang responsibility natin as adult, we have to build a consistent relationship with them, and we have to respond to whatever questions they have. Kapag may opportunity, we have to talk to them, to explain in a simple way, pero yung tama, yung paliwanag natin sa kanila. Nakakatulong din kasi yung magandang relationship natin sa kanila. We have to build a good relationship with them. Kasi dito nagsisimula yung pagiging magaan para sa kanila na matuto sa mga bagay-bagay. Okay, so yan, we have to understand the naturalities, yung pagiging naturalmente ng mga bata. Okay. Kapag nagagawa kasi natin yun, mas naiintindihan natin sila. Unang-una sa lahat yung pagkakaroon natin ng positive relationship sa kanila through communication, ganun. Okay, so lahat ng yan ay may kinalaman sa principles of the pagkatuto ng mga bata sa child learning. Next, development and learning occur in and are influenced by multiple social and cultural contexts. So, ito may kinalaman pa rin dun sa yung nabanggit ko na environment. Ang development ng isang bata ay naapektuhan din ng multiple social and cultural context. Yung konteksto, halimbawa kultura mo, okay, kung ang isang bata ay kabilang sa kulturang ganito, so lahat ng yan, cultural context, multiple social influences, yung environment ng isang bata, lahat ng yan ay nakakaapekto sa kanyang development at higit sa lahat ng kanyang pagkatuto rin. Always mentally active in seeking to understand the world around them. O yan yung sinasabi kong curious lagi ang mga bata. Children learn in a variety of ways. A wide range of teaching strategies and interactions are effective in supporting all these kinds of learning. Merong iba't ibang personality ang mga bata. Meron silang iba't ibang uri ng pagkatuto o iba't ibang estilo ng pagkakatuto. At yan ang kailangang aralin mo bilang isang teacher in the future. You have to understand every personality a child has, that a child na meron ng isang bata. Ang isang bata makulit, anong kailangan mong gawin? Ang isang bata masyadong tahimik, ano ang kailangan mong gawin? Ang isang bata tanong ng tanong, ano kayang strategy ang gagawin mo para matapatan yung kanyang estilong yon, yung kanyang personality na yon, para matuto pa rin siya. Okay? So, yan. You have to understand every personality na meron ng isang bata. Play is an important vehicle for developing self-regulation as well as for promoting language, cognition, and social competence. Laro, play. Hindi mo pwedeng ipagbawal ang paglalaro sa isang bata. Wrong. Ang play ang paglalaro ay napakahalaga sa buhay ng isang bata kasi diyan sila nagsisimulang matuto. Diyan sila nagsisimulang magkaroon ng tiwala sa sarili. Diyan nila nabibuild yung kanilang confidence. Diyan sila nabibuild yung relasyon nila sa mga kapwa nila bata, sa mga tao. So napakahalaga ng play. Bilang isang teacher sa hinaharap, dapat hindi ito nawawala sa mga teaching strategies ninyo. Play. Okay? Sabi nga rito, this is an important vehicle for developing self-regulation. Kasi diyan sila natututo ng ng wika, kung paano sila makipagkwento, makipag-usap,
makipag-ugnayan sa mga kapwa nila bata, practice na nila yan. Kung paano sila mag-isip, kung laro yan, syempre na gumagana din yung utak nila, ganun, di ba? Yung social competence nila, yung pakikisalamuhan nila sa mga tao. Yan, napakahalaga ng play. Hindi pwedeng ipagbawal yan sa mga bata. Next, development and learning advance when children are challenged to achieve at a level just beyond their current mastery, and also when they have many opportunities to practice newly acquired skills. Okay. So, kailangan lang natin i-guide ang mga bata. Children's experiences shape their motivation and approaches to learning, such as persistence, initiative, and flexibility. In turn, these dispositions and behaviors affect their learning and development. Okay, so halimbawa yung play na nabanggit na natin, napakahalaga nito sa mga bata kasi doon sila nakakaipon ng kanilang mga experiences, and through those experiences, doon naman nila nabubuo yung kanilang sarili, yung kanilang motivation, yung kanilang iba't ibang pamamaraan para matuto, natututo silang dumiskarte, ganun, nabubuo yung kanilang pagiging masigasig, yung kanilang pagkukusa, yung kanilang pagiging flexible, kanilang pagiging malikhain. Okay, so lahat ng mga yung natututunan ng mga bata, nakakadagdag yun sa kanilang development. And then, of course, natututo sila. So, kayo bilang mga teachers in the future, you have to remember this, na kailangan na bibigyan natin ng opportunity ang mga bata na matuklasan ang mga bagay-bagay para mas matuto sila. Kapag may tanong ang bata, kailangan nating tugunan agad-agad na ay paliwanag sa kanila kung ano ang mga bagay na yun. Bigyan natin sila ng pagkakataon na ma-express din nila ang kanilang sarili at mabuo rin nila yung kanilang sariling diskarte, sabi ko nga, para sila ay mas lalong matuto. Kasi lahat ng ito ay parte ng kanilang pag-unlad, parte ng kanilang development bilang isang bata. Okay, so these are the principles of child development and learning that inform practice. Okay, so lahat ng yun ay 12 principles lahat. So I hope na intindihan nyo yung mga yun. If you have questions, we'll be having magkakaroon tayo ng hiwalay na online consultation I should say, para sa mga katanungan ninyo. Okay, so sana ay meron kayong natutunan, naintindihan ninyo yung mga natalakay natin, and may pagpatuloy pa rin yung learning. So, lahat ng ito, lahat ng na-discuss natin ay may kinalaman tungkol lahat sa human development. I hope you learned something. Okay, so yung na-discuss na natin about human development, its meaning, concepts, and approaches, yun yung bumubuo sa first topic natin, the first module of this subject, Prof. Ed 101, Child and Adolescent, Learners and Learning Principles. I hope you learned something as what I have said. If you have questions, magkakaroon tayo ng hiwalay na online consultation for those questions. Okay, so sana ay meron kayong natutunan at madala nyo sana yung mga natutunan nyo from this pre-recorded video. Kahit hindi tayo nagkikita-kita personally, magkakalayo man tayo, pero sa klase natin, gaya ng lagi kong sinasabi, lahat tayo ay matututo, walang maiiwan, walang mangiiwan, lahat tayo ay lalayag. Okay, so thank you very much for your time. Kapag rating ninyo ang last part na ito, ibig sabihin ay masigasig talaga kayo at gusto ninyong matuto. Meron kayong patience na panoorin from the first slide
hanggang sa end na ito. Thank you very much. God bless us all. Please stay safe. To generalize all the lessons in this chapter, here is your activity. Explain the following. Number 1, growth is an evidence of life. Number 2, every man is in certain respects like all other men, like some other men, no other man. And number 3, man is an unfinished project. He is always in the process of becoming. Okay, so please explain these 3 ideas or thoughts about the lessons that we have discussed. Again, thank you and God bless everyone.